Wow! Ang ganda ng bridge nila dito. Guys, oh. Dito lang sa La Union. Parang sa Dagupan din lang, oh. Angas, oh. Hindi na nagpapatay, oh. Wow! Hey, may hamog. Mahamog na dito sa lugar na to. So, we are here in San Fernando, La Union. Plaza. So, andito na po kami sa tagpo. Ito, mga dito tayo dito sa La Union. Mga kainan, gano'n. So ayun po, good morning. Napakaganda ng daan namin dito. Nakaka-fresh. So ayun po, ang ganda ng daan namin. Medyo bundok siya. Tapos straight yung daan. O, diba? So ayun ako. Formahan nga lang ngayon. So, napakaangas. Ang ganda niya tignan, o. Yung pagmasdan. Yung magandang daan. Sheesh! Maganda rin tong view. Ayan o, nagigito. Tangit na naman natin. Welcome to Balawan. Welcome to Bangar, La Union. Welcome to Dipen, La Union. Yun. Ay, palilin na kami. So, ito na nga ba ang sinasabi ko. Napakaganda ng view! Wow! Sheesh! Ang ganda! Ito ang view. Ang ganda! Oh my God! Woo! Bigat! Here we go! Angas! Doon tayo! Oo, Panarea. Oh, nagmet talaga TV dito, inay. Oy. Welcome to Santa Cruz. Yeah. Now, yan. Nandito na kami sa Santa Lucia. Ayun o, Ilocos Sur. Yung ganda. Welcome to ewan, hindi ko alam. Ang ganda ng beach nito. Ito lang yan sa Ilocos. Sa ano? Beach. Wow. Ang sarap mamuhay dito eh. Ano? Daanan, tas beach. Sheesh! Sarap po, sarap tumambay. Ang ganda dito sa weekend Ilocos Sur. Yan. Mga tanawin, o. Parang Gabaldon din lang, o. Pero ang ganda. Shit. Ay, sorry. Medyo na ako. Ganda, o. Promise. Hindi ka mabibigo. Mabigo ko na sa pag-ibig. Pero di ka mabibigo dito kung nakita mo to. Seaside! Seaside, bro! Sulit na sulit talaga ang aming pagpunta rito. Napakaganda! Ganda! Iloko! Yun yung gusto ko sa baba, oh. Pero ang ganda naman nito. Gustoy lang ako matibyo. Nagwapo, nagpintas, nagmayat. Ay na! Wapo!
Maya tayo. Uncle P, get us go back. Ako ni, kita nyo, or kasi ditatan sa Ilocos. Kita man na nakapinpintasan. Kita man. May topic, sila na. Sila na tingwatoy. Grabe, magkatoy. Wow. Plus 20, wow. Paano hindi pa pananmi? Sila na rin, nag-met na yun. Simple pala dito. May nag-met mo dito, hindi ganan. May nag-met mo dito pala ito. Modern. Welcome to Kawayan, Pardan, Kawayan. Dito pala. Sa Lendig pala kami, sorry. Sa Lendig, Baluarte. Ano? Oo, lumagpas lang tayo. Dati ko ano. Dalawa lang kayo? Ata ni walk-in. Ilang piglet lang. Ito ang dito eh. Line. Nyata niya daw mati shuttle service na niya daw. Ay. Nay, damo kabalyo na nay, kabalyo na ako. Guwa. Bibi kabayo. Oh, gusto kami di pang kasinan. Sa kabastit. Isa din mo kami lang dito yan, Baluarte. Masih nga na eh. Tanjo. Ano ba tayo? Sidamdaman niya, boss. Ayun ang Godzilla. Ha? May nagtakal mo dati na eh. Godzilla ka ni Godzilla. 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 Tapos Ay. sila. Pikachu. Di mas kawit kog na ta. Oo. Madi magsaaw. Nagsaaw kayong mata. Kita kinam niyo. Siglagan na ako. Badag sa unga ko. Sing kami laing. Jay. Nay? May nagmamagam dito eh. To be continued.